parang nasa Baguio na tayo. Yan, tulad sa Tagaytay. Punta tayo ng Sky Ranch, tapos datan tayo ng SM Tagaytay. May building. Pag-alam ko ito yung pinakauna dito mataas na building. Condo na yun. Yan, so, yan yung pinakamataas dito. Kaliwa tayo, kaliwa. Tapos ang pagkalam ko niyan, babaasan yung SM. So ayan mga kadung Bisaya, andito na tayo sa Sky Ranch. Actually sarado pala siya today. Sarado pala siya. Hi guys, welcome back to my YouTube channel guys. So makikita nyo kung gaano kaganda yung nasa likod ko, itong Taal Volcano. Diba? Ang ganda ng niya sa view, mapapansin nyo. So thank you talaga sa, ayan, hinatid ako nung kasama ko, nakapunta kami dito. So I need to pamper myself. Ayan mga kadong Bisaya. So actually hapon na nga kami dumating dito, pero I'll try pa rin my best na mapuntahan ko. Kasi actually hindi ko sana itutuloy na, kasi sa may bandang Dasmariñas palang alakas ng ulan. So kinailangan ko na kung gusto ko ituloy, pero since yung focus ko papunta dito, tinuloy ko pa rin pumunta dito. Kaya mga kadong Bisaya, abangan nyo yung aking expedition sa Tagaytay. So thank you so much. Nasa na tayo? Bumpat na to.
portion ng Tagaytay. Sikahan ba yun? Yung nasa taas? Mapupunta mo ulit. Malamig na dito. Dito yung pinakapagpag, no? Yan, pinakapagpag. Tagaytay. Okay, People's Park. Muna sa taas doon. So, ito yung tinatawag na People's Park Island ng Tagaytay. Ay, parang nakapunta na kami dito. Parang nga nakapunta dito. Yung dyan sa ating bayan. Yung last na pagpunta namin dito, 15 pesos pa lang yun. Nakakatakot. Nandito na kami sa pinakapagpupang, pinakatayo, pinakamataas. Alam ko ano to. Ito na kami sa park mo na dyan. Aray! Wait lang. Yan, ang ganda-ganda oh. Ang ganda-ganda. Parang abot na namin yung ulap oh. Kakamayin ko na yung ulap. Ha? Yun lang ata eh. So ayan mga kadung Bisaya, paakyat kami. Parang ang taas niya. Oo nga. Gutom talaga tayo mamaya. Okay. Sakto lang yan. Lamig. Siguro pag Sunday maraming tao. Ang taas nga. So doon tayo dumaan, Jom. Yung kalsada na yun. Grabe. Darating na kami sa simbahan. Ayun siya oh. Oh. Yan, ba't hindi nakatutok to? Opo ka, sito rin ka dali. Saan, nandito na kami sa tuktok ng simbahan. Ano yung pangalan ng simbahan? Ay, oo, nakapunta na kami dito. Oo, nakapunta na kami. Hiningan ako. Wow! Diyan, maganda yung view dyan. Saan? Ayan.
So ayan mga kadung Bisaya. So nandito na tayo sa babasahin natin. Maligayang pagdating po sa People's Park in the Sky. Hindi siya limit in the sky So ito siya This one. May pera ka ba? Yung sa motor pa, pambayad natin. Ay shit, nakapunta na kami dito. May ano yan sa gitna may circle yan dun sa gitna. Pakita ko sa iyo yung picture ko last time. Oo. Ano size? Yung pang ano lang. 30. Ilan sir? Tatlo? Ayoko. Ano to, Tay? Nagalit na. Ano yan? Ano, sting? Sige, yan na lang sa akin. Magkano yan? Kasya pa ba? Ay, magkano sting mo, be? Ano yung cobra? Parang ito ngayon mga kadong Bisaya. So aakyat na kami dito papunta sa taas. Yun yung nasa likod ko. Wow. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? The hanging gardens of Babylon. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But we'll change it, change it. I would like to tell you my mystery. Aakyat. I would like to go with you to the street. Please don't deny your love makes me feel alive. So dito na tayo sa taas. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. Ayan, nandito na tayo sa I wanna be loved kay Jesus. Ayan. by you. Loved by you. So napuntahan na natin yung People's Park sa Tagaytay pero hindi pa masyadong matao. Pero pag weekend daw, marami daw tao dito. Practice social distancing. Limit your distance by at least 2 meters to other people. The Tourism Council of Tagaytay are committed to Yan. your safety. Kita ang Maynila Ganda ng ano very beautiful place. But I'll try and to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, love, love. I wanna be strong,
camera to. Ay, video to. Okay na. Saan ba dito? Hi guys, so ayan, so kakain muna tayo dito sa Bon Kit. Kakain muna tayo sa Bon Kit. Diyan muna to. Oh. Meron yan. Hindi kasi sila dito yan eh. Tanong natin. Yan, so dito tayo. Kuya, may bulalo kayo? Oh. Magda-dining, sir. Ah. Tinatapakan lang, sir. Ay, sorry, hindi mo naman sinabi. Tapakan pala yan, no? Sa loob, sir. Oh, dito tayo sa loob. So, tatry natin dito kung masarap yung bulalo nila. Order tayo na. Ano naman ito? Kuya, wala pa yung ano lang? Wala pa yung bulalo lang? Ay, sit kasi ito eh. Saan? Dito? Saan? Next week. Ito? Ayun. Hindi mo naman sinabi. Magkano ba siya? Sige, isa niya. Ubusin natin. Sige kuya. May kasama na ba kanin yan? Wala pa po. Walang rice? Ah, magkano ang rice? 45. Ay, sarap yan. Dito po ito. Yung ano ba yan? Plain na rin. Okay. Isang bulalo na po. Sige, isang bulalo. Isang bulalo at saka isang... Ilang kanin? Ha? Ilang kanin? Nagda-diet ako, pag half price lang. Joke lang. Tayo, dalawa. Sa akin, dalawa din. So, isang bulalo, wait lang kuya ha. At saka... wait lang ha. Asan ba dito kuya yung ano lang, yung crispy, yung pata? Ito sir. Sa Ah, si Pag, mahal din pala. Bilis yung kawanin. Sige, ito na yung lechong kawali. Yung drinks. Wala po kami service water sir. Bottled water.
Love. Sige, pauna mo na. Sige, sige. Sige. Okay. So, ayan, titingnan natin kung masarap to dito. Sigurado ka? Na? Ayan lang po. Sige lang. Oh, actually, mahal siya ng konti. Pero sige lang.